na kondom. Ito pa nga. Ako last year pag na-discuss. A year ago. Okay na ka niyo. Another haliwa. So, damo ka pa yung nag-update kay 1 year na. Nag-agi sa mo life, di mo pa kami gina-update. Ngayon pa. Oo, mag-update ka na. Okay, uman na. Next. Hindi mo ito sila. Si mami, ako muna mag-start. Sa William Sons me. Diba? Pagkakay. Diba si Barn? Rawis. Pagpasensyahan nyo na po siya, ha? Bausan. Oh, Uy, ano ko sa sarili ko? Ano naman ito? retapang sa Milian Ah, sa sa corner. cake. May cake, tapos ang sa ibaw. Nalimutan sa mga. Tapos, dapat sila services. Ito sila ko nga. Extra services. Actually, na itong ano ginabing. Uy, siyempre kayo. Gusto na kayo na Kaya ko nga niya sa Baisano, nga niya ka-uwi talaga, pero kaya siya talaga kami. Sa Baisano kami, nililingkod kami, bahala na kami dito na mga namin ko. Gawin ang ikaw. Ikukontrol ko na. Harasa. Tapos, kapag ikaw kasi siya, nag-diri naman kantay mo kung ano, no? Nag-diri sana. Kasi kung hindi na sinubulog ng tao. Pero talaga. Nagupay mo panganay sa Roman. Oo, Saan hindi kayo? na kayo. May umakakaw. Sabi ko mo nga, wala ko siya bro. Pakalian siya. Binansan ko na itong message ko. Nag-chat ako sa iyo. Hindi nila ko siya. Kanya ka nakakaiwas, diri ka na may stiff-neck. Basta magkakuan ka. Maganda, may iwasan ka na magka-stiff-neck. Pero talaga kaya basta mapinig ka ng panahon na I-feel ko yun. Sana ito ngayon mo. Oo, siya. Kasi hindi na dito na. Hanggang ka kung picture siya. Midalit siya. Sa liga ko. Bilang na ito. Oo, sabi. Nag-consip. Saka story. Correct na sa pinagawa eh. Dalong. Oh, hindi kami dito lang. Kadong. Diri, go. Sa'yo siya, oh. Oh, diri na dako. Dito na na-realize ngayon na yun ga-upload ko. Kasi ko for personal consumption. Oh, yeah. Hi guys! This is our mommy. Leaving us again. Mag-upload na naman siya. Subscribe po sa kanyang channel. May akong channel. Ilalagay ko dito. Ilagay dito ni. Sugod ilagay dito. So, yung channel po niya is nandito po sa taas. Tingnan nyo na lang po. Diba siya ito? Ano ba, Reg? Ang boot, nakalimot. Okay, alam nyo po yung ano niya, yung channel sa YouTube, hindi niya alam. Ito ko nangyari siya, alam nyo pa. Kasi ayaw na ka, ikaw lalabas na maghihiling. Istorya mo, sira. Hindi. Siring ka, ikaw lang naghihiling. Before. Ayan na may dala. Oo. Sa TikTok sa imo ko, followers, sa imo mga ginigini mo, nagniniluto ka. Oo. Diba? Hey guys! Parang walang pasok bukas Kaya mo po, tagdila kayo. Kami lot was early kami kay. Makanto kami kang Panergo. Ay? Panergo. Sino ko check up sa mata? Si Ninang asan ako. So yan po, medyo mahangin pa rin po ngayon, pero hindi po kagaya before. Na sobra po talaga siyang hangin, na pati mga tao ay puro hangin. Dapat may challenge ka. Ha? May mga challenge ka. Hindi rin. May challenge ko sa amon. Okay, nakikita ko niya. Sorry ka. Hi man siya, nasa kwan. Hi siya. Where are you daw?
Hello. June, double bill ba? 2,000. Ay, sorry. Ang signal. Ay, wait, hindi ka Kay nano ka dili nakakabati lalo ba? signal. Kamu man na nakakabati, dili man kami nakakabati sa Liya ka. Hello, Namin. Hi! Kain ka man yan na. Ada ka sa London? Nasa London? Ayan. Andito kami sa Bagakan. Nasa Thailand ka? Dito kami sa Bagakay Beach. Nasa kuwang kami, nasa Sinugba. Nasa Sinugba kami. Anong bawat ka, June? Sinugba, Kalayaan Road. Sa kuwan, sa Katarman. Hi. Katarman. Natisan na siya. Diri baga kaila. Actually, di ka maaraw kung magpira ini na. Kung pampira ana ini namon nga lugar nga yung kadtuan. Kada mo naman yung kadtuan. Dili gyapon ang bagsak. Hindi ka nakikita dahil. Aduh! Yes. No? Ha? Asay? No, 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 no. Close at to. Close at to. Anong pagkakita Oo. at to? Close at to. Editor, tanay siya. Welcome to my vlog. Tete ka na kay Bob Marley. Sige, sige. So, here we have Supraan. I'm sitting here, but you're not here. Huh? This one, you're not here. Oh. You wanna team up up? Ano ba kayo nagdo? I hear, Alinsan na ako sa Pinas. Oo, ada. Ni Maluya. Malamang kayo. Sino ba? Last year. Wala ka man siya mag 1 year sa Thailand. Ayan siya. Ah, dito siya nag-teach. Ay, pa ba? Wala na. Nagpapagaw ka ito ba? Nagpapatila ako na rin. Last day naman. Thanks for calling. Thanks and regards kay ma'am. Enjoy lang. Thank you. Magklase siya. Kuan man la yan na dito baga ahead la or kitaan ahead ng 3 or 2 hours. 1/4. So yan po, nagbanding-banding kami. Kay I will go home next day. So, Next Wednesday pa ngayon. next day. Next Wednesday. Now, by Sunday, Taludan niya doctor. Wala ba rin? Tapos kami naman na taga-sin. so thank you for, Mensahe isa-isa. Wherever you are. minsan daw usa-usa tapos siya. siya. Si Aray May. Ah, Mingming. hoy Mingming. Sila kay Anay. Ikaw na. Ay, sa Mahmoud Anay. Sa Ibo Anay. Oh, sleep na. Ano na, Reg? My message for you is that I love you. Thank you for not changing. Still. Cringe! Cringe! Mo upload. Okay naman. Ako na to. Thank you. Love you. Mark. Saya vlog. Don't forget to like, share, subscribe. Saya vlog.
Love you. Tiray na. Ikaw na, babe. Hi. Vlog. Please like. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell for more Ay, yang. Ano, may busy pa kami. Ay, kuman ba nag-rehabilitate pa sa niya Bayaan mo kami nila. Landag kumanggod. Landag kumankam. Kaya na kami. Nakaya namin kahit wala ka sa buhay namin. Halika, May. Thank you, May. Naglag. Sinabi ang kalipungan. Ay, Ikaw na. nano na. Mag-generalize lang. Love you, Mama. Please click on subscribe. Wara hubog na good news. Oh, Raquel. Hi, Ni. So, mag-generalize lang sa nila ko, ano, Ni. So, nanap yung message. Basta, love ka naman, Ni. Wherever you are. So, take care. Or wherever you are, girl. Basta may ready na lang kami. Bagan, warayak din kay wherever you are. Kaya nga, Ni, wherever you are. Whatever you do. Wherever you go. We will never forget. Ay, pasensya na po kayo kasi medyo ang mga tuliro na. Ganyan po ang mga tuliro. Legacy. Ay, Boy, malakit, Ni. Nagsusobra-sobra pa ako sa humor ka rin. Uy, upat lugod. 4 years. Diba? Ano mo utang? Bayad ang din. Ay, Uyam ko. kuwan pala ni siya, Sinogba. Ayan po. Hindi nakikita ko sa Bea, pala na yung sumaya. Sige na. Pati sa kanila. Pagkatulato rin. Ito na. Sige na, Bea. Sige daw. Bawa siya pag ito. Oo. Naman tungkad tunog. Ikaw man eh.